Ikan kita ada pe sama San Miguel. Welcome to Barugo. Oh, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is January 30. Pwede kita yun di may Barugo. Maamoy ni ang tinatawag nga Saint Joseph Pares. Ito ni Rakura Paroko. Father Ivan Pitilos. Ito Barugo. Also known as magrasat iratuba di mga budoy. Magpula-pula. During kabahal. Sinauna. Kaya na nangaro kita abiso. Kabahin din yan itong pagsulod ha. Porta Sangta. Ito atong pagbisita. 8-time SGLJ to achieve the prestigious award. Uy, congratulations! Nanay, din na ako. Ira din niliw aton mayor. Hidok Aro Balais. Ini pare. Mga senior citizen ba? Pro-practice ba? Kalagsan din dito pwede. Uy, andok. Kami din ito ni Merkado Publiko. Kasama ini antin nga stoplight. Kikita mo na antin nga era Barugo Police Station. Sari kita era nagtagi kita na abiso. Iton era si Police Major Romeo Q Sudario Jr. Amo itong fire station iton Barugo ha na hotline 0938-499-1815. Era di Senior Fire Officer 4 Edwin B. Makalalaga. Didit, bahal na tuba, tag 160 per galon. Ang tuba lang nga baga regular, tag 120. There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear he's standing near with helping hands that bring us cheer. Fame's not the goal, his heart is clear. He lifts up voices we all should hear. Through every vlog hope starts to rise, uniting hearts, opening eyes. Son Kate's audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Son Katonio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Supporting small dreams in every place, he lifts them up with kindness and grace. When storms may come, when times are tough, St. K stands strong, he's brave enough. With every viewer lending hand, together we help this land. Son Katonio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Son Katonio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor, he loves, stands tall. Thank you so much, San Katonio. Katonio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Son Katonio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. Sakay na kita ha. Okay, tatay kita. Oy, taga-tanawan. Taga-tanawan lang tago. O, taga-tanawan ka. San Victor. Haman, San Victor. Haman marasin nga to ba? Barugo, normal. Mapula-pula. Oo, mapula-pula. Sige, Ano yung sige. mga page? Oo, sige. Kinwawara ko. Usa. Kaya mo din yadat ko, merkado. Duha. Kaya na kita simbahan. Tulo. Oo, pasimbahan na kita, simbahan. Simbahan.
Adi man simbahan didi. Simbahan itong Barugo. Oy, adi ako. Man. May simbahan. May simbahan. Oy. May simbahan, Barugo. Nakaglibot kita nga nagtuman. Hindi uwat. Nagtuman dito sa plaza. Sabi ka po, ayan niya kayo. St. Joseph Parish Pastoral Center. Ngayon pag-agin didi. Pastoral Center. Man. May simbahan. Oy, St. Joseph Academy. May tundi silahan. Municipality of Barugo. Oy, ato dito tira munisipyo. Adi kita dito. Oy, St. Joseph pa. O gino ko nga di. Ano na lugar na kita lugar. Okay, tingnan pala kita San Miguel. Dumiretso kita nga di Barugo. So natong gimbuhat gin solusog talalangan para inindiri kanugon itong pagbiyahe baka di laro mamay. So adi kita yan di may Barugo. Maamoy ni ang tinatawag nga St. Joseph Paris, no? Shoutout kita ito ni Ira Cura Parroco. Ito ni Ira Didi Cura Parroco, Father Ivan Pitilos. Mahusay ito ni Ira Didi simbahan, sinauna. Agido iton Barugo, also known as Gitaw kay magrasat ira to ba didi mga budoy. Magpula-pula. During kabahal, ha? Sana makasulod kita tira simbahan. Sinauna, mamay kala. Maiyanin nga mga sugadin nga ni man kumita nga ni ka man mga sugadin nga mga kuan. Mga simento ito niya amo tot nagpapamatukod nga mag-iya na sa tanawan amo gihap no padayon duyog sulong ha adiman agi adiman ginabrehan kita so hapag kaya na nangaro kita abiso kabahin din yan itong pagsulod ha Porta Santa Porta Mayor. Abierto na indidi gido gimpasulod kita man agido adi ay nako saan kita makakabot pastilan nakita nga nakit na sarino nanluluya ako okay Pastilan, Senyor Nazareno, amoy baga nagpipinasantak mga sala. Salit Nazaring nala ako, pabuliga ako tak mga sa pabuligan nala ko itong imo pagkuan. Digya ko na mapenga ako na iyo. Pabuligan nala ako itong pag alsa. Sa itong ira simbahan, di sinauna gudman Duruhin kasi nauna itong ira di simbahan. Haluag. Yung kawatan na. Kita diri kita nangyangawat. Itatong pagkani pagbisita. Usa gihapon ton mapausa ka mo usa nga rason nga itong simbahan ginsasadhan kay mahitungod gud man nga may ada pipira nga iton ira pagkadto ton simbahan diri pagampo pandistroso siring papangawat ba't nga mga trabaho nira man baga igtutoryo guide ta kamo kay usay nga pinakamahusay nga simbahan gihapon nga baga sinauna nga atong baga nasingadtuan nasinganhian haluag first time naton himbaga makakitahin mga sugadhinin nga simbahan nga sinauna kay kasagaran gud man it iba ang mga kabaguhan na pero ginre-renovate
So hikita baga may naton baga katugutan ano nagsarit kita nga at the same time secured naton pagkanhi kay may danira CCTV. Oo kaya no itong CCTV dako tong gamit sa iti ba kung taloy baga nagaampo okay kung taloy la tapos sige na itong pagpinangin ano kung ano ito pwede nira baga mahakukuan susuksok labi na't mga pinanmungan ba man o din yun nun o say nga diyan no iti ba nahimo nira nga pasasngilan ba taloy nagpipinangin ano ito nira pagkita nira gidaw pwede adi okay ito ba mga antik so did take ba siguro kung itong dida ano pa yun acquire o higita nagpipinan follow kita itong mga kuan ang ninyo Holy Family labi na tadi nagpipinan follow kita itong mga pages kada simbahan o na-follow kita gihapon itong mga police station police station, mga fire station oo, kaysa natin gihapon panuyo ano nga hit iba instead nga baga may da makadi ako instead ano nga baga masingan ni hira aw magbibidyo hira iton mga kuan thank you mana o magbibidyo hira iton mga kuan ano mga paninabo iton bubuhaton nira i-save nira iton mga hotline oo ha so hey Father Ivan Pitilos iton era didikura paroko sumalibot kita matisugad kita didto iton era didibay at era didi mayor Mayor Doc Aaron Balaes no oo pingaga o tagatanawan ako nasingan niya iyubong to o ginawa ito dugi boy oo sumalibot kita ha oo nakakuha naman kita nga informasyon oo sana makabili ha ako Pwede mo pakiana. pwede makikilala ka may masawa ay May dagat. halo ang timto na dudor timbugas Wala kami kuwanto na. Kung asawa parang pelikab lang. oo sige mo at super kaya anak Tutulo. ay mo pa na yung swila Diri. kay ano Na school. Dadabing pedikab. Waray na school lang anak. mo na yung swila Oray. okay pa pa swila akong kamo niya Umundang yan. Luwat na ni. oy ano ko lang ha ako isang kay Tonyo oo tatagan tayo may da ka man pidi ka ba no pananagan ta ka magyapon ni sticker kini nga sticker gimbubutan yung mga portahan ikarot portahan ha yung kakanang portahan para mga panolay di rin magkasulod Ipapadok ko tanan. ay San Antonio. Dati. Ato kami. ay oo naaro ka oo ay isang kay Tonyo ang mga sangkay itong mga engkanto nga di sugadaat linmusad langan ni charot ay mana bayla ka makadugang-dugang thank you ha oo sangkay Tonyo ang mga sangkay mga engkanto nga di sugadaat Ada kami sa Banana Island. oo ay lasunod mabisita kita nga ni Pautro no Oo. Haluluwag pa ini. maluluwag ano at man mapagatukanit munisipyo ha station ha 8 time SGLG ano't meaning iton oo ha a legacy of golden governance and excellence in public service the only municipality in region 8 to achieve the prestigious award uy congratulations mamay kala ha oo adi kita yan didi may barugo ha agido karisyo didi kahusay adi kita dito tirakuan municipal hall malibot kita o legislative building nanay adi na ako ma-picture kita mo din niya mo na dilamay ha
Ma-picture kita. Sino pa itong Vice Mayor nga ni? Vice Mayor. Kabanakan? Mayor, Vice Mayor Jesus Kabanakan. Jesus Kabanakan. Tapos ang ira din aton Mayor Hidok Aron Balaes, no? Oo, di kita yan nadidinanay yan na kuan ha. May barugo. For the first time na ito nga baga kurukan ni kita man. Usay din gihapon nga baga marisyo ano, kumbaga magbubutang itong ini pare mga senior citizen ba. Ini ang susugad-sugad din. Man no. Susugad. Okay. Oh. Pwede din naman kalagsan no. Bibigyan. Bang testing ng kalagsan din na pwede daw. Tapos ini. Practice ba? Man. Kalagsan din di pwede daw. Bayan magkuhan. Pasad. Sugad na yun. Kung saan may sugad tenin ano. Down boat. Oo, marisyo luwat ang sugad ini. Mga panlagas ba ano? Mga lagas, kabataan. Oo. Nakakani kita. At Banglanira itong simbahan. Usually ano, urban planning good man ano, tat nakikita mo itong magsarapit la. Pero itong police station, nganin itong fire station, kasagaran, daan itong baga ginihirayo, kaya ginkukonto nira itong security gihapon, like itong mga boundaries ba, o parehas na dito hakuan, hapastra na, along the road. Anyway, ano, nasinga di kita dapit ha. Maparong ani kita. No. Matisugad kita lot nga dito nira police station, ngan fire station. Apudla ka mo. Ore man lahinin. Oy, don suplikos ko Papostol Gym. Barogo ha. Amo tong nira gym din he. Oo. Oy, Andox. Agida mana Lolita. Di may dinero di Andox. Agida. Oo, man din tira merkado. Man, may din na siguro nira din yung mga Barogo Technical Vocational School. Oo, ano. Bakit kita makakuan. Pwede na siguro kita didi umagi. Oo ha. Barogo o Andox ha, Andox. Oh may kala. Hinay. Lagat hinay. Oo, may din ito nira kuan. Merkado publiko. Oo. Mamakyan na kita kung may danira medyas. Man, may din sigurado may danira din medyas. Di man. Bibig ate. May danira medyas ang suga din eh. Barogo Technical Vocational School. Oray ni Ramidyas. At isugad kita, okay nga ka. So hindi kita tira police station. Aluwag itira Andox Barogo ha. Oy, shoutout kita manakare. Ito pa rin Petron ano. So katapos amo iniintin nga stoplight, amo na makikita mo na antinin nga era Barogo Police Station. Uy, shoutout kita mga sir ano, nagsari kita era, nagtagi kita na abiso ngan iton era didi COP ano, irot si Pab Police. Oo, shoutout kita kan Police Major Romeo Q Sudario Jr. Oh, thank you sir ha. So bibili ng taluatan kuan. Bibili ng taluatan ni Bureau of Fire no.
O matisugad. Huwag yan kita. Kuya, Bureau of Fire, fire station. Awan to pa dito. Awan, matisugad lot kita. Oy, shoutout kita taga 7-Eleven. 7-Eleven Barogo. Nag-share na dito. Okay. Sharing ko man ako. Pagkaya nira ko ano kuno timo kuno page sharing ko. Nagataga ko aning panalipdanan. Sing ko ay ano yun singkay sangkay. Ansan kay mga engkanto hindi sugad ato. Masumere ano sa. Sige daw kuno panginano daw kuno kung bahin ko no may dadidi. Bahin ko na birto team third ay. Ada may mang nosing ko nga nagkuray mong bata. Oy, kami din hiton kanang police magsapit la to permanente. Linibot pa kita. So police station aniton dito na may dili traffic no. Traffic lights. Uy sana all tanawan di maya magkakaada nitong traffic lights ha. Oh, itong fire station itong Barogo ha, makasangkayan. Always remember paki save po itong hotline ha, Didia Barogo. Oh, ang Barogo Fire Station hotline 0938-499-1815 ha, 0938-499-1815 ngan. Big shoutout kita sir anaton era di Senior Fire Officer 4 si Edwin B. Makalalag. Amaton era di Fire Marshal Barogo. Mamay kalahito no. Oo. Let's nakakaglibot-libot kita budoy. Oo, nakakaglibot-libot kita na. Kaya no. Nakakaglibot-libot. Okay. Kuhan na. Oo. Basta pag-upay lang ito tunyo. Sunod imbitaron kita ng hinar, imbitaron na kita ito nit mga burubong tuba. Itira ito nitong pagkanto, itira mga project, ano't maupay katapos may mo naman ito ng bagan podcast ba? Wow, social ito nyo, may podcast. Oo. Okay nga aga. Okay. Kaya nang lanon, sugaron tatapon format ini bagan matayaan kita. Tadiyaan kita. Play Lotto here. Ay kita pagkapag aawan kay bangin la. Kung sur-sur tila ito na. Atong ira kitsaron. Pag ito, ginoo ko si San Miguel. Lucky pick. Kuhan, torta. O ano ni ngaran mana? Carmen. Mana Carmen. Oy, sulibang ko, ha? Kung masinga di ka mga Barogo, ayaw gud ka mo baga paglalabay kanda mana Carmen dili kasi adile na District 5. O ha, may danira di contact number 0919 261 what ha 0912 0912-611-135 pero okay nagrambol dam. Oh, ha uy, pagadi ka mo ha kada mana Carmen. Dilan didi ha. Ito yung pagkita ato dito tiskina, ato dito yung kanang Petron. Homemade ini niya dili kasi torta budoy ha. May dagyap niya ruskas. Ako isang kay Tonyo. Isang kay Tonyo tapon kuan Facebook. Gino mana Carmen. Ikaw mana Carmen. Nice meeting you. You're so beautiful as the ano tawagin ni torta. Yes. Okay mana Carmen, thank you. Mamay kalayton ha. Didit, bahal na tuba, tag 160 per gallon. Ang tuba lang nga baga regular, tag 120. Bye-bye. Bye-bye. Mapay lagi hap. Bari mo tao din. Badaw. Bye-bye. Badaw. Kamay na natin pagkanahin mo yan ang adlaw ano. Kabayan na natin dito pag binurubalabag. Dididapit. Ha, Barogo. Oo. Ha? Gido, ano nakapamasyada kita nga diha Barogo. Di laro mamay.
Damo di dia mga turokbon no. Man. O dito ano. Ada kaya naman susukarong talaanay ha. Again, this has been your friend from another stars. Siyempre ako yung magpapabili lagyap ngayon sang kay namayukbo. Oo, tigang di dapit may barugo ha. Barugo Leyte. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Oo, mapula-pula didi. Mga lips, magrasa itong tuba. Ha? Oo, tala. Okay. Mapagasolina pagkita budoy. Okay. Ganun 50 lang. Okay.